Bahay part 2. Mga sapatos, tsinelas, ibang bag. Yung mga kaya ko lang bitbitin yun sa kabag na to. Wala. Tamang stopover muna tayo dito. Yan lang ang bitbit ko eh. Pati itong bag. Dito na ako sa may bandang airport. Hingal. Pahinga muna. Sayang yung pera pag ibabayad ng ibabayad. Baka mga isang batch pa ako mamaya pag maagaga. Makakawin naman. Tululit. Ayoko. Ano pangalan mo? Jero po. Ayun, JR. Hinahanap ng CSS. Lipat ng gamit. Dito ko nilagay. Dami namin gamit. Kaya lilipat ako pa konti-kunti eh. Ay, Oo. pwede niyo po dito puntahan yung may dati tamaan. Anong meron dyan? Ano dito talaga sa likod eh. Yes? Sinasamaan ko may tao dito eh. Yung titira dito. Halo? Balik muna ako ulit sa bahay tapos kuha pa ako ng gamit kung kaya ko o hindi na. Depende, pagising na sila, kukuha pa ako. Ay, pag hindi pa sila gising, kukuha pa ako. Pag gising na sila, hindi na ako babalik. Oo. Ito, baka palitan ko ito eh. Kasi kailangan ko yung may nakalagay. Ang Po. ito na naman ito ikabit pang ano naman. Toothbrush, no? Hindi ka na. Para makabalik pa ako kung kaya ko. Pag gising na sila, wala na. Bukas na ulit. Wait mo ah. Ano bahay niyo ka? Doon pa sa may ano. Alam mo yung Danes? Commissary, yung Danes. Ha? Yung Danes. Doon pa. Ang layo, di ba? Oo. Kaya binubuhat ko lang ang layo. Pagod agad ako. Ay. Oo. Sige. See you. Yung pula ba? Saan ko kaya ito ilalagay? Susunod na lang. Ano pangalan ulit ako? Ice. Ice. Parang ice na ice o ice na yellow. Ah. Sige. Bye-bye. Nanay. Ano pangalan ulit ng ba? Ice. Ay. Ice. Po? Hindi po. Binitbit ko lang. Hindi po. Binitbit ko lang. Oh. Kaya pagod na agad ako. Layo eh. 1 kilometro mahigit. Sige na. Tingnan ko po kung makapagbitbit pa ako. Pag gising na yung mga bata, hindi na po ako makapagbitbit. Pagin tayo, yun yung bahay. Kanina, challenge ko yung sarili ko na ano eh, buhatin yung gamit mula dun sa mga bata na yun. Nang walang babaan hanggang dun sa bahay. Pagod ako. Try ko magbitbit pa ako kung kaya pa. 8:30 na pala, 8:23. Ang uulan pa oh. Uwi na ako pag ano kasi nagawa ko naman yung dapat kong gawin, maglipat ng gamit. Pahinga na, dito ako mag-shoot sa Sabado eh. Yan. Sa kalsada na to. Pahinga na ako siguro para naglalaba pa ako eh, tas alaga ng bata. Ano ba, siguro bukas ulit. Marami naman yung nalipat ko eh. Yun na mga kawasag, gawa lang ng gawa para may mababalikan. Live laugh, love life, pure happiness. Lipat bahay part 2. Masa bug pa sila, second batch. Kahoy. Pahinga muna. Layo pa, bigat. Stopover na naman. Ito, pagod. Sa arko na stopover.
Kaya lang konti. Na-overhead ko na eh. Kaliwa, kanan. Balikan ko. Ito yung workout ko ngayon. Actual. Kasi buhat ulit para makatapos na. Bigat na itong kahoy na to. Napagkwentuhan pa kasi ako dun sa ating katrabaho kaya tumagal ako eh. Pagod. Ngayon nag-outro na ako ngayon. Hindi na ako mag-outro. Sisingit ko na to tapos outro na ako ulit mamaya. Diba? Gising na ata sila. Kasi narin ko nag-text eh. Kung hindi ko kayo nausap yun, siguro kanina pa ako dito. Pero pagod na yung braso ko nun. Balikat sa likod. Bigat nito. Tatlong kanto pa naman. Pakunti-kunti. Everyday, bawas. Malaking ano na yun, malaking bagay na yun. Magbawas ako ng isang gamit kada araw na dadalhin dito. Isa, dalawang patch. Yun na rin yung workout ko. Balik na natin dun sa outro kanina. Magatid. Ito kayo matas magatid si Ice. Hatid namin tong lamesa. Diba? Kuya, halika.